Pwede nga natin yung ano ba? Yung may suction lock dito tapos nakadiretso. Kaya suka ko na ng full dito. Mapagpanggap. Nice yan. Glad ka daw black kasi. Sumigis kami. Kasi dito kami nakapwesto eh. Sobrang init. Ay nung umalis yung nakapwesto dito, lumipat kami. So ayan. Yung mga kasama kong mga engot. At sina tito tita. Okay. At na ito si Luca. Luca. Ayun, kita niya naman si Luca. Ganda ng pwesto ni Luca. No. Hindi na inedit. Hindi lang kinaya. It's raining. So guys, medyo malamig na yung tubig ngayon. Kanina yung mainit eh. Gusto malaman kung paano waterproof. So guys, so puprove natin kay galing kung waterproof. But yan. Simela pala. Dito. Sakay ka dito. Ayan. Yan ay parang mayayain pa si Tite. Pero ito yung malajeong. Samid. Magmo-motovlog. Motovlog. Motovlog. Pero kita nyo yung motovlog na yan. Ito yung sasakyan niya. So yun guys. Kakatapos ko i-video si dito. Siglan naman. Gagawin ko talaga sa dito. Sige lang. Sa'yo naman yun eh. Mababas ka. Ano ba naman content ito? Guys, di ko talaga maintindihan kung ano ang content ko. Ano magandang content, kung camping ba or lokohan ba. Pero ang ganda ng setup namin. Samahin mo na lang. Diba? Si Glenn pwede mamuti dito. Kasi ganito lagi eh.
found a home in the deep end. Best of time, best believe it. Avenue for my weakness. Felt so bright when it seeped in. I found a place just like we did. Best of times, best believe it. The time you told me all your secrets. Come on home, can you reach it? Take my hand when you need it. Safe and sound, best believe it. Avenue to my weakness. Surface light, can you see it? We watch it bloom for the speechless. Dead to the ground, best believe it. Time will show you all my defects.